Grabe. Pero ipo-ipo. Grabe. Doon live na. Yun na yung karsada. Oh. Oh. Grabe. Ay lang. Wow, grabe. Ayo, hindi man yung mga sarang oras. Mga tarapin na yun. Araw ka din kayo sa mo. Oh, may putol ng wire. Oh. May nabungal ng wire. May putol ng wire. What's up mga kabiyag? Sa oras na to, mag-alas 11 ng umaga. Nandito na sa amin ang bagyong Rolly, ang super typhoon na si Rolly. Makikita nyo sa likod ko, halos binabayo na kami ng bagyo. Halos may ipo-ipo sa labas, kung makikita nyo. Kanina, medyo tumahimik. Akala namin, uminto na yan pala. Nagbubuelo lang siya. Ito yung peak ni bagyong Rolly sa aming bayan dito sa Pasakaw. Check natin guys. Medyo may mga nakikita na kaming lumilipad na mga kung ano-anong bagay. Medyo nakakatakot. So, check natin guys. Guys, kung makikita nyo, grabe yung hangin. Parang may ipo-ipo sa labas. Nag-start to almost 15 minutes ng ganito. Yung mga wire sa labas, medyo nagkaputol-putol na. And kanina, may mga SIM, yero, at kung ano-anong bagay na lumilipad. Ito na yung super typhoon Rolly. Signal number 5 pa dito sa amin ha. Signal number 5. Ko. Sa labas. Dito tayo sa labas. Yung kable ata ng linya na putol na. Makita nyo guys yung pumapasok na yung tubig sa amin. Ito. Pinasok na kami ng tubig. Ito, tingnan. Dito kasi sa storage room namin, meron ditong decorated na hollow blocks. Hindi namin na lagyan ng stress yan. Ay. Guys, almost 15 minutes na kaming ganito. Ito na yung pinaka-peak ng bagyo. Ang tawag sa amin dito is karsyada. So, kanina, before 10, yung hangin
papunta doon, papuntang dagat. Pero ngayon, ito yung tinatawag na karsyada, papunta na dito. Baliktad na. So sabi nila after nito, maging okay na lahat. After nito, abagat na. Grabe. Shoutout sa inyong lahat. Keep safe kayo. Ingat-ingat. Sa mga kaibigan ko, sa mga relatives ko, sana nasa maayos kayong lugar.